I'm Manong Jireh. I'm with Cancel? Monday Night Alak Tutorials. Bagong muka pero lumang muka. Ouch. Kasi mukha na siyang gurang. Diba? Sinasabi mo lang yung totoo. Ang ihahalo natin ngayon mga kaugoy. Ano ba ihahalo natin? Di ata parang nakakaano at ayan na, nakakatampurot ng mga pet natin yan ah. Oo, tatay ka talaga. Pagkatapos mo iminom, Another dance lang lalabas. Joke lang! Joke lang! Why are we still here? Just to suffer? Ano pangalan na? Dance. Ano? Dancel Mix. Pwede, Cancel mix. Ah, sige, Dancel Mix Dancel mga kaugoy. Dancel Mix. Mapapasayaw kayo dito, di ba? Diba? Mapapasayaw kayo dito, Dancel Mix, di ba? Di ba? Di ba? Kasi... You wanna know why? Emperador coffee mga kaunggoy. Hindi na siya trending pero medyo sikat pa siya. Marami views namin pag ito ginagamit natin di ba mga kaunggoy? Hindi nyo alam, Ito kasi yung alak na panchicks eh. It's not even dangerous to your health. Tsaka ito kailangan natin ng dancel. Kailangan natin ng dancel, di ba? Ano? You know. You wanna know why? Ito ang Yakult mga kaunggoy. Ano yung Yakult? Malapot din. Tawag yung Condensada. Grab your cocktail shaker. Cocktail shaker muna tayo. Kung tatanungin nyo, Manong Jireh, bakit mo ng cocktail shaker? Bakit tayo nyo magpitchel? Soon, magpipitchel kami. Antayin nyo na lang. Malakas kami. Sabi nitong inayupak na to, damihan pa daw natin yung alak. Ayaw kasi namin ng panchicks na inuman eh. Lasinggero kami, nata naman, di ba? Diba? Lata naman sa mukha niya. At saka yung chan niya. Pakita mo ka chan mo. 4 ounce Mango Emperador coffee, pamalakas tayo. Ounces naman, buhos ko lahat eh. It's not even dangerous to your health. Wow, expert. Wow! Seryoso yung mukha. Pag nagkamali ba, husgahan ako ng viewers eh. Ano ba itong ginagawa ng ano? Yakult! Mga kamay, kailangan natin ng Yakult. Yakult, wala nang ounces, nambuo na. Ay, uy, oh, squirt! Ay, magaling siya. 2 patok lang. Masarap ba sa feeling? 6 ounces. Sumihira pa to sa trabaho ko ah. Seryoso? Concentrate na ako nun boy, may natapon pa. Ganito din lang daw sa akin. 3. 3 ounce. 3 ounce na lang, may tulo. Dito mapasok kay Yellow, mga kaunti. Yellow ko, Yellow. Oh. Kinisama, kahit wala ka dito, ano kailangan natin gawin? Shake thoroughly! Salamat, Kinisama. Dapat kay dancer mo yung paano, ganyan. Paano ba yun sa kanya? Paano ba? Istoroli mo siya sa sarili niya. Mahalog din yung tiyan ko eh. Siyempre, lagyan nyo din ng yelo yun, ano nyo? Diba? Kasi bro, ayoko uminom ng walang yelo bro. Ano ba kulay nito? Comment down below kung ano sa tingin nyo kulay nito, malamang brown. Oh, sabi ko na nga ba, Dancel Mix eh. Diba? Lumang pa nga sa akin eh. Parang ano lang, foundation mo lang. Nagluta. Skin conscious na dance. Pag nagluta ako, yung gluta yung iitim. Kaya ako po, inaantay ko. Test! Test! Alak eh, masarap talaga. Mag-shoutout tayo mga kaunggoy kasi syempre ito yung paborito nyo, di ba? Ganito, ganyan. Shoutout kay Dana Paitan! You deserve a millions of subscribers, Lods. Tama ba? You deserve a million subscribers. Hindi naman. 999 lang. 1,000. Tama! Tsaka na yung isa. Ano yung isa? Shoutout kay Charles Versosa. Zap Lods, ganda naman po ng content mo. Pati yung gandang lalaki ng isa dyan. Oh! Ay! Sino yun? Sino yun? Masyado ka naman. Sino dun? So, supportahan kita sa bawat vlog nyo, Idol Heart. At, salamat!
Salamat sa inyo. Rating time! Yung ngayon, para sa akin ito 8 sa akin, solid, 8.5. Ay, Kasi tumaas yung alak eh, dumami. Gawin natin 8 kasi kanina mo pa ako inaasar eh. Tanggalin natin yung 0.5. Sige na nga, 8.5 na nga. Ikaw, tampo ako 36. 9.5! Masarap na siya. Na-reach ba yung full potential? Masarap siya, no? Tapos Dancel Mix yung pangalan niya. Oo. Masarap si Dancel. Sarap eh, no? Sarap eh, no? Sarap eh, no? Sarap eh, no? Masarap yung halo mga kamagaya. 9.5. Masarap naman. Very nice, chocolatey na may konting dash ng prebiotics ng Yakult na yan. Yung lasa ng Yakult, na parang kumakalabit eh. Yung si Yakult. Hindi siya nawawala, hindi natatabunan. Hindi siya nang gugos. Nag-ghost na. Hindi nawawala. Tapos na ito. Lalakad ka pa uwi ah. Ay, ilang na ako tinitignan ng parang ganyan. And that's the bottom line! Because Milo Jireh said so! And Dancel. hashtag sorry liver! Hashtag drink responsibly. Shot peace style. Smoke a hole in your soul. They say it's a game, but the road back home just ain't the same. Lay back, Billy Jack. Alam mo ba ito yung shot peace? Paano yun? Yung outro. Pag gano'n. Pag gano'n. Yan. Shot! Kung magsabi ng peace. Di mo ako in-inform eh, sapat. Shot! Peace. Gusto ko puti pa nga sa akin.